Mga lods, time check tayo. Alas 12 pasado to. Ayan. Yung ginawa ko kahapon, so ngayon ko lang ulit ang to. Next vlog ko ulit to. Ito na yung next vlog natin kasi so kagabi, ginabi na ako kahapon. Nagkabit ko na lahat. Ayan, alas 12:50 na. So ayan naman yung kuha natin, temperature natin. Ayan, yung digital temperature na binili ko sa Lazada. So, ayan na yung ating kuhan. Ayan yung ating temperature. So, hindi pa siya umangat ng C. So, okay na. Okay na yung kuhan natin. Okay na yung temperature natin sa ating radiator, sa ating makina. So, malaki tulong na nalinisan ko yung radiator ko. So, ngayon alas 12 na ng tanghali. Mag-alauna na. So, nakailang ikot na rin ako. Punta rin sa school ng aking anak. May lagatid ako ng mga pamangking ko tsaka ng anak ko. So naging ginagamit ko ito araw-araw. So yun na, okay na siya. Hindi siya gano'ng tumataas. Kahit ang halin tapat is hindi na siya. Ayun lang siya ulit. Hanggang dyan lang yung pinang cooling niya. So yun, maraming maraming salamat. I hope na ay natutunan kayo at may nakita kayong idea para sa sasakyan ninyo, sa mga sasakyan ninyo na dapat is 3 years o kaya 2 years pwede nyo nang linisan yung radiator nyo. Para yung cooling system at saka yung pins pala yung andito ulit tayo para mag-DIY dito sa ating namunting sasakyan sa Nissan Urban natin. So ang gagawin natin ngayon dito ang DIY ay yung radiator. Tanggal natin yung dalawang radiator, yung maliit at yung malaki. Lilinisan natin. So mamaya titignan natin kung marumi na ba o nalilinis pa. Kasi 3 years na rin siyang hindi pa na nalilinisan. Kasi ganun talaga ginagawa ko para medyo hindi ganun mag-heat yung ano, tingnan natin kung ano pa. So ayun, nabangan niyo ako. Bubuksan natin ang aking ito. Ang aking radiator. Titingnan natin kung ito. Kung okay pa yung linis niya. At lilinisan din pala natin. So ayun, nabangan niyo ako. Busay na pwersa! Ayos man. Detwell pa lang na daw abdo. Check the test, 1, 2, check. Check. 1, 2, check. Check. 1, 2, check. Bam!
sa Naive, the soundtrack to test, one, two, check. So okay na yung kuwan natin, okay na yung temperature natin sa ating radiator, sa ating makina. So malaking tulong na nalinisan ko yung radiator ko. So ngayon alas 12 na ng tanghali, mag-aalauna na. So nakailang ikot na rin ako, papunta rin sa school ng aking anak. Nailagatid ako ng mga pamangking ko tsaka ng anak ko. So nagiginagamit ko ito araw-araw. So ayan na, okay na siya. Hindi siya ganun tumataas, kahit tanghalin tapat, is hindi na siya. Ayan lang siya ulit, hanggang dyan na lang yung pinaang cooling niya. So ayun, maraming maraming salamat. I hope may natutunan kayo at may nakita kayong idea para sa sasakyan ninyo, sa mga sasakyan ninyo na dapat is 3 years o kaya 2 years pwede nyo nang linisan yung radiator nyo para yung cooling system at saka yung pins pala, yung pagitan yung doon sa may cooling system na dinadaan ng hangin. Isa rin sa ayusin nyo yun, kahit luma na siya, basta't maayos pa yung pinaang pins nun or yung daanan ng hangin, ay maganda pa rin yung magiging kalalabasan basta't hindi parado at hindi makalawang yung radiator ninyo. Basta
automatic, matagal lang automatic, hindi napansin ninyo. O, thin pa lang siya, pero na yung ibinaba ko para masubukan ko kung kakayanin talaga niya yung init ng hit nung ano. So, matagal yan, pansinin ninyo, matagal siyang bumagsak yung ano niya, yung pinaang abulin doon sa number 9.0. Kailangan mahabol noon. Pagka nahabol niya, napansin ba ninyo yung green? Kung napansin ninyo yung ayan, evaporator dito. So naka-trip pa nga yan eh. Ano? Kung mapapansin ninyo, naka-trip pa yung tulak nung pan. So ibig sabihin, talagang matagal kasi una-una, yung buga nung hangin dito, mapipwersa niya yung matanggal yung lamig doon sa evaporator. Kasi nga, malakas yung pan eh. Malakas yung volume ng hangin. So syempre, hindi niya talaga makukuha yung sobrang ano, sobrang lamig. Kasi pag dinos mo lang to or one, pansin ninyo ah, iwawan ko. Ayan, iwawan na lang natin. Pansin ninyo, may siyang bumaba mamaya. Kasi yung lamig doon sa evaporator, at saka yung sensor doon sa evaporator, habulin niya, mabilis niya mamaya. Ayan, ito mamaya, sakit lang. Konting tsaga. Ayan, pansin ninyo, mabilis siya bumaba. Bababa ng bababa, ayan, mabilis siya. Nagsis na, kanina 8, bumalik ng 8 eh. Ayan, 4. Pansin ninyo. Kasi mabagal yung tulak ng hangin, malamig yung evaporator. Ayan, malamig yung evaporator. Isa lang ibig sabihin noon, malamig pa yung cooling yan ha, zero na. Nawala na yung pansin ninyo, wala na yung ilaw doon sa maliit na kuhan. Mamaya, makapansin nyo uli yan, pag umakyat uli yan mamaya, magkakaroon ng ilaw to, 11, as 2, 10, tama 11. Aangat ulit ng 11, kasi nga lang, hindi na aangat ng 11 kasi, matagal uli yan kasi malamig pa yung evaporator. So tanggalin natin, yan, lagyan sa number 3. Yan, yung number 3 ko na. Number 3 ko na lang uli yung ano, yan o. Naka number 3 na uli sa kanya, number 1, yan o. O yan, napansin ninyo, nag-automatic agad na magkarga yung kwan. Yan, number 3 yan, so tinumumakyat. Mamaya pa uli yan, pag number 1 uli natin, yun na number 1 ulit natin, tika lang. Yan siya na kayo ha, mga lods. Yan number 1 natin, so yan, 2, 1. Yan, 1 uli yan, 1, yan. So, pansinin ninyo. So ayan, pansinin ninyo, naka number 1 na yan, ayan o. Ang bilis bumaba, yan o. 16. Bumabagsak, pansinin niya. Tanggal ulit natin yung ilaw. Ayan o, 12. 11. Ang bilis kasi number 1 lang yung nakalagay dito. Ayan o, number 1 lang. Number 1 yung nakalagay sa evaporator eh. Sa evaporator sensor niyang babutang sensor. So malamig na malamig yung evaporator. Ayan. 16. Oh. So ibabagsak na mabilis yan kasi mabilis yung kahit tanghalin tapat. Pansinin niyo yung oras. Ayan o, oras 12 ano to. Ayan, tanghalin tapat yan mga lods. Ayan. Trick na trick yung araw ko, pansinin ninyo. Trick na trick yung araw niyan. Ayan, trick na trick yung araw. So, ayan. Baka sabihin nyo, hindi trick yung araw. Ayan, trick na trick yung araw. Yung tsahin ko nga, pakita ng mukha. Hindi, tsaka lang. Ano na yung mukha, ngurot na yung mukha o murusdot na dahil sa sobrang init. Ayan, pansinin nyo yung tapat ng araw. Tapat na tapat ng bahay sa mismong gitna. Ayan, pansinin mo, bumabagsak yung temperature niya. Ayan, 6 na lang. Ayan, pag nag-zero ulit yan, mamamatay na naman ulit yung digital doon. Kasi nga, malamig yung evaporator. So, at isa pa ano, malamig siya. Nakatigil ako dito. Ilang minuto na ako nakatigil. Kung napansin nyo dito, kung ilang minuto na tayo. Ayan. So, mapapansin ninyo, dito, ayan o. Mag-automatic na yan. Mawawala na yung ilaw. Ayan na. O, nawala yung ilaw, di ba? So, pansinin ninyo dito ngayon yung temperature natin. Ayan, yung temperature natin. So, hindi ganong nagbago yung temperature. Konti umangat. Pero siguro hindi naman ganun kataasan, pero okay na yan, yung system na yan. So, I hope na may nakuha kayong idea sa aking vlog ulit sa ngayon, sa DIY ko doon sa paglinis ng aking radiator, sa dalawang radiator ng aking Nissan Urban. So, kung may katanungan kayo at may konti akong maibibigay sa inyong tips, kayo nang bahala kung gusto nyo magtanong, mag-comment sa section natin. Kung masagot ko man, salamat. Kung sakaling hindi ko masagot, pagpasensya nyo na kasi minsan, i-busy rin ako sa maraming gawain. So, hanggang dito lang ako mga lods, mga idol, mga ka-DIY. So, maraming salamat. So, mag-aala una na. 3 minutes na lang. Antayin ulit natin. Ubusin natin yung 3 minutes ng kwan dito sa loob ng sasakyan ulit natin. So, mahaba-haba na rin tong video. At pagpasensya nyo na. Ayan, mahaba-haba yung video. Tapos tapusin nyo para may malaman kayo dito sa ating paglinis ng radiator. So ayun, ubusin nga natin yung 3 minutes. Babalikan ko kayo. Pa-pause muna natin para malaman niyo kung hanggang saan natin malaman natin kung hanggang saan yung temperature nito. Babalikan ko kayo.
Okay mga lods, nalibang ako. Umabot na tayo ng 101 na. Ayan, pansinin ninyo. 101 na tayo, sorry. Binigyan pa yung ilo. Ayan, 101 na tayo. So, nag-automatic ulit siya. Ayan, nag-automatic ulit na 11 na ulit siya. So, 101 na yung oras natin. Ayan, so yung temperature, tingnan natin temperature. Ayan. So, parang hindi ganong umangat or konting-konti siguro. Pero okay na. Okay na yung cooling system ulit ng radiator natin at ng makina natin. So, tanghalin tapat. Ayan. Pansinin nyo yung tao at saka yung upuan, saka yung bahay. Pansinin nyo yung lugar, napaka-tarik na tarik ng araw. So, napaka-init ngayong oras na to. So, yun lang yung temperature natin. So, yun na nga po. Maraming salamat at nakuha ko ulit din yung problema ng aking Nissan Urban. Na nilinis ko lang yung radiator ko, umukay na ulit yung cooling system. So, sana po ay may matutunan kayo sa ginawa kong paglilinis at kung mas maganda, kayo rin ang maglinis. O kaya, kung pwede, bahala kayo kung may tatawagin kayong mekaniko. At ano to, yun, palinis nyo lang yung radiator nyo, palinis nyo yung mga cooling system ninyo. So, okay na po ulit yan. Sa basta't okay naman yung dati, wala namang problema. So, ganun ulit yung gawin nyo. Linisin nyo muna yung radiator bago kayong pa-check up ng ibang mga parts na ibang mga sa cooling system. So, yun na. Yan, 102 na po siya. So, okay na po. Maraming pong salamat. Salamat po sa mga subscriber ko ulit. Hanggang dito na lang ulit ang aking video. Napapasalamat na po ulit ako sa inyo, mga subscriber ko at saka sa mga manonood. Thank you po ulit. Thank you. Next time po ulit sa aking vlog, sa aking DIY.